maghari sa ating buhay ang kapayapaan ni Hesus Kristo. Amen. Ano? Hindi ka makikipag-usap sa akin, masasaktan kita sa katawan niya. Kakausapin mo na ako. Kilala mo si Kristo? Opo! May takot ka sa kanya? Opo! Aalis ka na sa loob ng katawan niya? Ang sakit! Aalis ka? Aalis ka sa loob ng katawan niya? Ang sakit! Aalis ka hindi? Ayaw? Aalis ka hindi? Ha? Aalis hindi? Aalis ka hindi? Alis ka? Alis ka? Ayaw. Matapang to. Hindi ka takot kay Hesus Kristo? Hindi ka takot kay Hesus Kristo? Hindi ka takot? Hindi ka takot? Sakit po! Alis ka sa loob ng katawan niya? Kilala mo ba si Kristo? May takot ka sa kanya? Sige, kung kilala mo si Kristo, prangkahan tayo. Tao ka hindi? Hindi ko po alam. Hindi mo alam kung tao ka? Ay, masakit po. Babae ka lalaki? Hindi ko po alam. Hindi mo rin alam kung babae ka lalaki? Opo. Pero kilala mo si Kristo? Opo. Tao ka hindi? Tao ka hindi? Hindi ko po alam. Hindi mo rin alam kung babae ka lalaki? May pangalan ka wala? Meron po. Ano pangalan mo? Logi! Ha? Tatanggalin mo yung nilagay mo sa kanya? Sige, gamitin mo yung kamay niyan. Gamitin mo yung kamay mo. Kalasin mo yung sakit. Pag hindi mo tinanggal yan, pipilit-pilit kita. Tanggal. Babae ka lalaki? O, sige ka lang. Kaya maingay. May pamilya wala? Meron po. Ilan ang anak? Apat. Apat. Kala. Ubos. Tanggal. Galit ka sa tao nito. O, nainggit. Nainggit po. Bakit ka nainggit? Bakit ka nga nainggit? Ito, naiintindihan mo? Kalas. Kalasin mo. Aray ko po. Masakit po. Ay, hindi kita sasaktan. Tanggalin mo. Opo. Tanggal. Opo. Tanggal. Opo, sakit. Sige. Tatanggalin ko na. Kailan mo ito ginawa? Matagal na po. Nagkasakit siya. Maingay. Pupugutan kita ng ninga. May lima, may anak ka, apat. Opo. Gusto mo pugutan kita ng ninga? Para hindi ka nabuti ng Pasko. Opo, wala kayo po kasalanan ko sa kanya. May kasalanan ka sa aking ama. Hindi lang sa kanya. Naiintindihan mo? O, kalas. Para maingay. Sino nagdasal nito? Ikaw o nagpapadasal ka? Ako po. Saan mo natutunan pagdarasal? Sa pamilya po. Pamilya mo? Pamilya po na. Lahi nyo? Tagalin po. Ano? Bingi ako, tanggal. Opo. Sa lahi nyo? Opo. Anong probinsya mo? Nabitiya. Okay, kalas. Tanggal. Ubusin mo lahat yan. Anong ginamit mo sa kanyang dasal? Anong kinuha mo sa kanya? Pangalan, picture, manika, etc. Malay ko, hindi ko lang. Sino nagto? Basta dinasala mo. Opo. O, sige ka lang. Ubos. Nagkinuha mo kung kulang.
Sinabi nyo na nga dinadasalan yun, hindi nyo alam paano nyo dasalan. Siyempre, dinasalan yung pangalan. Kung pala kayo. Sige, kalas. Bilis! Pupusin lahat yan. Buong katawan yan, linisin. Tanggal. Linisin mo lahat yan. Pag di mo nilinis yan, lahat, pati ulo niya. Wala kang gagawin. Tanggal. Ubos. May sanib siya. Ubos! Ubusin mo, iiyak ka. Ubos. Tama na po. Di pa nga kita sinasaktan, tama na agad. Tama na po. Alas. Tatanggalin ko na po. Ubos. Lahat yan. Ubos lahat. Pag binalikan mo, anong gagawin ko sa'yo? Bigay ko yung anak, yung sakit mo doon sa mga anak mo. Para marami ka naman yata pera eh. Para puntahan mo na lang sa medisina. Ano? Gusto mo ganun lang palitan? Kakalasin mo o bibigay ko sa anak mo? Tanggalin ko na po. O sige ka lang. Tanggal. Mami, kamingay. Dali. Ubos! Lalim ng kilikili niya. Gamitin mo yung dalawang kamay niya. Gamitin mo. Pag hindi mo ginamit yan. Bilisan mo, ha? Bilisan mo. Kalas. Ubusin lahat yan. Dalawang kamay gamitin lahat. Sa pangalan ni Kristo. Tanggal. Huwag kang maingay yan. Pipilipitin kita sa leg mo dyan. Bibig mo. Ubusin mo. Tanggalin ko na po. Ubus. Lahat. Tanggalin ko na po. Tanggalin mo na. Opo. Tanggal. Ay, saktan po ako. Eh, ikaw nga. Nananakit ka nga eh. Kalas. Tanggalin ko na po. Eh, di tanggalin mo. Kalas. Pati sa batok. Subukan mo gisingin ang diwa niya. Ako yung ano ko to, iba pa ako yung ganyan lang. Okay. Okay lang naman to. Bilisan mo. Kamaingay dyan. Tanggalin ko na po. Balakang. Opo. Ubusin lahat. Ay, masakit po. Lahat, meron pa. Ay, tanggalin ko na po. Okay na po. Okay na po. Kalas! Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? 40 na po, Miguel. Sige, kalas. Kalasin mo. Opo. Okay na Kalas! po. Huwag mong didilat ang kanyang diwa. Pag akin ang kamay niya. Pag ginalaw mo yung diwa niya. Huwag mo na itong ulitin. Naintindihan mo? Opo. Huwag mo nang ulitin, ha? Ay, masakit po. Sa ngalan ng Ama. Hinto mo yung kamay niya. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sa pamamagitan na pagsabit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, Amang Nazareno. May basbasa niyo po ako ng iyong mapagpalang kamay. Malakas. May basbasan niyo po ako ng iyong mga pagpalang kamay upang ibalik lahat ang sakit dito sa tang nagdarasal o nagpapasakit sa loob ng kaluluwa niya. Ibalik to lahat magnetiko sa loob ng katawan ng babae ito upang manatili siya. Tumawag sa ating Ama at siya, ang aking Ama, ang magpapasya nito. Ibalik lang sa kanya at huwag sa kanyang mga anak upang matuto ang taong nagdarasal sa loob ng katawan ng taong ito. Upang matuto siyang tumawag sa aking Ama na Panginoon niya rin. Amen.
In Jesus' name. Hindi lang tumata. Kaya mo tubig. Relax lang. Tatak pa yan. Anong tatak? Tayo pa. Wala nang labis yan, wala nang kulang. Diba? Simula doon sa dulo tayo. Ang pinakamahaba kanina. Puro kanan, di ba? Diyan tayo nagsimula sa dulo. Pangalawa, kanan din. Pangatlo, kaliwete. Yung sa dulo, kanan, ay kaliwete pa rin. Pero, pantay-pantay na. Anong pakiramdam mo? Hinaharap po. Ha? Hinaharap po. Nawala po yung palpitation ko. Ang ina po ang laki. Ang lakas. Relax mo lang muna. May halo kang kulam, may dasal. Kaso may halo kang emosyonal. Ibig sabihin ng emosyonal, hindi mo natanggap yung nakaramong buhay. Kaya kayo na-atake ni Satanas. Kaya na-atakean ka rin ng mangkukulam. Naisahan ka ng mangkukulam, bakit ka mo? Aminin natin lahat tayo nagkakaroon ng problema. Pero hindi natin kayang tanggapin. Pagsubok yun eh. Nakaplano ang Diyos. Kaya mo yun. Kaso nawalan ka lang ng tiwala sa iyong sarili. Pero hindi natin masisisi kasi tao lang tayo. Nagkakasala tayo sa isip, salita, sa gawa. Kaya hindi ka makita ng medisina mo at sinasabihan ka na nila na, ano ba yun? Nagkling-kling. Oo, sinasabihan ka na. Kasi sinasabi mo ka na yun eh. Ito lang masasabi ko sa iyo. Ngayon malinis na, pantay-pantay na ang daliri mo. Itigil mo ang lahat ng dapat mong dating ginagawa. Manatili ka muna sa Panginoon Kristo at alagaan mo kanyang katawan at mahalin mo yung anak. Number 1. Tapos, sinabi mo naman na meron ka naman, alam na yon, hindi ko na sasabihin. Siyempre, 100% pa rin yung mga anak bago siya. Naintindihan mo na. Nagbago na yung mata mo, hindi na katulad kanina. Ano paramdam mo sa dibdib mo? Bago natin ayusin. Lumang na. May halo ka kasing emotional. Kaya napasukan, yun diba, yun ang lagi ko sinasabi sa vlog, diba? Pag natalo ka sa emosyonal mo, dyan aatake si Satanas. Dyan na siya maghahari sa puso natin kasi hindi natin matanggap ang nakarang buhay natin. Pero ngayon, malaya ka na, tinanggalan ng Panginoon Kristo. Ano paramdam niyo pala? Ginawa na. Yung dito po, Ngayon, nawala na. Sige, ayusin ko na yung ano mo. Ayusin ko na yung ano mo. Ayusin natin lahat yung hangin mo sa katawan para paalam ka na. Sa YouTube ko na lang to, i-upload, ko na lang. Tagba nito. I-edit ko pa. Okay na? Nagbago? Sige, salamat. Talaga nagbago na? Nawala yung ano? Nawala yung bigat? Okay, thank you.